Impasigked ni Police Brigadier General Dindo Arreyes, Regional Director ti Police Regional Office 1, ano pa'y apektado da iti daytoy a krisis ti petrolyo kasi sasagana da iti daytoy kuna ti RD nga ado dagiti wagas ken programa da tapno irikasta ket makainot da iti konsumo ti gasolina kag runana ket naiget ti patrolling da. Sa Police Regional Office 1, naghahanda tayo dahil tumataas ang gasolina. Ang ating mga pulis ay gumagamit ng bike patrol ngayon upang makita pa rin. Ganun pa rin ang ating deployment. Laging nakikita ang pulis, laging umaaksyon. At kung hindi man natin kayang tugunan ang pagtaas ng gasolina, mayroon kaming mga programa kagaya nga noong bike patrol at gagamit na tayo lahat ng mga police station ngayon ay may motorsiklo at may pwede naman yung mga foot patrol natin para maglibot at mapanatiling ang ating mataas na police visibility sa mga key areas. Imbatad ti RD nga uray iti panagusar ti kuryente ket nainot da ken ditoy abagbagaan da dagiti amin a personnel nga agin inot. Mainag iti daytoy ket awan iti nagbaliwan iti amin nga operasyon ti PNP. Mapapansin natin sa ngayon ganun pa rin tayo. Walang masyadong epekto muna ito. Pero sa mga darating nakikipag-ugnayan tayo sa mga LGUs kung ano mga isporta din nila sa atin. Iti agdamak ket ag titinulong dagiti narway a sektor iti iliti sa Nicolas ket adanto iti maangay a share a free ride para kadagiti umili nga inisyatibo ti PNP sa Nicolas Advocacy Group. Para iti IFM News, Idol Lores Martinez, Tatak IFM.